So, ayun na nga. Ang tinawag na yun na anosmia or loss of sense of smell. So, napaisip ako, no? Tapos, parang malungkot na maiisip mo na nawalan ka ng sense of smell kasi pag may naamoy ka, may naalala ka. Pag may naamoy ka, nababanguhan ka, or nare-recognize mo yung mga bagay-bagay sa paligid mo. Mahalaga rin yun na may pang smell, sense of smell ka kasi nawalan ka ng pang-amoy. Tapos, may sunog or iba chemical na may masamang chemical na palang kumakalat sa kwarto mo, may sunog or di mo alam na panis na pala yung pagkain, kinain mo pa. Ay matinding problema nga talaga yun. Pero sabi nila iba may mga psychological na na-encounter kaka-problema or what. Pero kaya natin to malalampasan natin to no? Kung ano man yung dumating, okay, sige, take natin, pero kailangan natin magpatuloy diba? Lord, bahala ka na. Yan, pinabaya ko na sa Diyos. Lord, bahala ka na. Kung ito binigay mo, so be it. Basta Lord, tulungan mo ako na makapagpatuloy. Kasi seryosong bagay ito, hindi lang to simple. Maaring sa ngayon di natin napapansin, binabaliwala natin, may pang-amoy ako. Pero napakalaking bagay na kumpleto yung senses mo. Diba? So, ayun na nga. Sa ngayon, kailangan natin lumaban sense of smell. Kailangan natin magpatuloy. Kailangan natin, di ba, maging inspiration sa iba na take it as positive. Sabi ng Panginoon, all things working together for good. Di ba? Balay mo, may ma-inspire tayo na iba or kung ano man. Ayun, awa ng Diyos, di naman siya COVID, di naman siya simptomas. Kasi nakita ako sa isang website ng I think it's National Geographic na di naman common symptoms din yun Pwede yung kung sinipong ka or ano. Hindi siya common symptoms. Meron ka silang na-test na nawalan ng pang-amoy, nag-positive sa COVID. Meron din sila na-test na nawalan ng pang-amoy pero negative naman. So, huwag kayong ma-alarma. At least buhay pa tayo. Hindi pa katapusan ng mundo para kumbaga mawalan ng pag-asa. Although malaking sagabal to, pero kailangan natin magpatuloy. Ngayon, day 1 ko. So, nag-record ako. So, alam ko, di na ako dumadanas nito Marami pa tayo. Hindi ko muna rin sinasabi sa So, ayun. Ayun. May napanood akong vlog. No? Tapos, Lele's vlog ba yun? So, ang ginawa niya, nagsuob siya. Nakita niya rin na sinabi daw, ni-recommend ni Doc Willie Ong na yung suob, tapos suka na may asin at yun, pakukuluan. Tama ba? Suka na may asin, pakukuluan sa tubig. Magsusuob ka doon 3 times a day. Tapos, ayun. So, ako ngayon, nagpaplano na. Nagbabalak na ako. Ay, nako.
Ayan siya. Suka na may asin, pakukuluan. So, ayun, yun ang plano ko. And then, may pinagpakuluan na tanglad yung tatay ko. No? Ito siya. May tsaa-tsaa pa yan eh. May natira pang tsaa eh. So, ayun, pinagpakulang tanglad. Sisingutin ko rin yun. Kasi, bago mangyari to, nagpausok muna ako eh. Tapos parang, di ko alam, na-stuck ba yung usok sa ilong ko or kung ano. Kaya parang may bumara sa ilong ko or di natin alam kung may serious condition, pero sana Lord wala, diba? Wala namang imposible sa Diyos eh. Basta maniniwala lang tayo, no? So at least may ginagawa tayong paraan para gumaling o magamot sa sarili natin, at Lord na rin ang tutulong sa atin, diba? At least binigay natin kung wala na talaga, di so be it, Lord. Salamat dahil buhay pa tayo. Ngayon magsasagawa ako ng suog. So, ito ang day 1 ko. Sana makatulong sa bawat isa na dumadanas din ng ganito. So, wag malulungkot, don't lose hope, kasi may nakita ko, celebrity siya. Sa US siya eh. Nawalan rin siyang panlasa, nawalan siya pero nagpatuloy pa rin siya. Bilang inspiration, may nakita rin American na vlogger siya, na babae. Nawalan siya ng pang-amoy din. So, ang nalalasahan niya is matamis, maalat, maasim, mapakla. So, additional flavor na ano niya is yung menthol at maanghang, diba? Spicy. So, ngayon, nakakapagpatuloy siya sa buhay niya at nagbablog siya hanggang ngayon. So, ako rin nahiyop sana may ma-inspire tayong kapwa Pilipino or mga iba pang nating kapatid. So, ayun lang. God bless you all. Sana natulungan ko kayo at tulungan lang. Yun. Ayun lang po. At purihin ng Diyos.